Meron mga idol. Malaki. Ayan, no. Anong isda yan, idol? Lari. Lari. Lari daw mga idol. Ang lapa daw. Oh. Walo-walo. Mga idol. Maghahanap naman ng pangulam. Sana makadali. Meron na kami mga idol, konti pa lang. Sana madagdagan pa mga idol. Mamaya pa kami mag-area. Nakakit na oras mag-area? Alas 6? Alas 5:17 na mga yan. Punta kami doon mga idol. Doon kayo mag-area. Sana makadali. Malaki yung alon ngayon. Murok. Mayroon sa murok. Ano man mga idol, bugaong. Sana madagdagan pa mga idol. Ngayon lang ulit nakapag lambat kasi busy si Idol Imor, may trabaho. Palubog na pala yung araw mga idol, oh. Tambay lang mga idol, mamaya na lang. Gagamitin pa rin natin ito mamaya para makita nyo mga idol yung paghila. Dalawa lang kasi kami mga idol, walang taga video. Dalawa lang kami. May trabaho si Idol Tata. Barangay Tumaligis. Parang huli namin mga idol. Kunti pa lang. Sana managdagan pa. Dito kami palagi nag-area. Ayan, dito naman namin subukan. Kabila. Mayroon, nandito na kami sa spot. Dito daw kami mag-area. Pangadi ang sulog, oh. Dito daw kami banda mag-area. May bangka din dun, oh. Mamaya pa rin yan mag-area, mga idol. Yung bangka na yan. Mamaya pagdilim. Inaantay kasi namin yung ano, lahing magpakita. Yung mga bulinaw dito, ano? Maraming dilis dito mga idol, oh. Ayan, oh, nagtatalunan yung mga dilis. Ayan. Maganda siguro yan pamain sa ano, lahing. Ano? Mga bulinaw ito, ano? Paumbas na dahil, naghangin man. Dito na kayo mag-area mamaya pagdilim mga idol. Alas 5:34 na.
Sana lumabas yung mga lahing. Makabinta man lang. Sura lang, sura. Bisan lang may pansura. Mamaya na lang mga idol. Pag maghihila na kami mamaya. Yan mga idol, maghihila na kami mga idol. Sana may swerte. Sana madagdagan pa huli natin pang ulam. Meron mga idol. Malaki. Ay. Lari daw mga idol. Ang lapad daw. Mga idol oh. Lari. Boy naman oh. Unang panyo pa lang. Sana madagdagan pa. Nabanggit ko pa kanina lari pag-ari ah. Ano? Dama akong imbanggit. Ano ito? Lumungan. Nabanggit ko natin yung kanina. Natin sapsap. Sapsap sa baras. Sapsap sa bato. Ayos. Pag ang pareho ang lari pati lapis ano? Oo. Medyo labaon lang lari. Hindi, lapis ang labaon. Ah. Pero parehas gudira itsura no? Siguro magkamag-anak sila. Pero ang lapis nagba na nga eh. Lari na ito siya. One color. Ah, iba na. Ano naman ang color niya? Gurugong na nga eh. Hindi rin nasagad siya na sa lari ang color. Oh, ano ito? Yun na yung akala mo, walo-walo. Dako. Ang laking walo-walo. Ayan, nakalusot na ng ulo. Oh, ito na, nakalaya na. Dako sa tinawalo-walo. Yan ang ano, makamandag yun, mga idol. Malarat ano. Ano na yun eh? Sap-sap. Huwag ka na yun, lumungan. Natingog oh. Oh. Sap-sap. Sap-sap na? Oo.
mga idol, pauwi na kami mga idol. Napang ulam lang yung nadali namin. Lang mga idol oh. Pero meron kaming malaki. Lari. Yan oh. Lari mga idol. Okay mga idol, hanggang dito na lang ang video. Salamat po sa panonood. God bless po sa inyong lahat.